Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Mengay, tambalanista since 2009. Sumulat po ako, bunsod ng komunikasyon, konsumisyon ko pala, sorry, take two. May bunsod kasi, ang lalim. Sumulat po ako, bunsod ng konsumisyon ko sa nanay ko. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Ganito po kasi, bunso po ako at sa akin nakatira ang mga magulang ko. Halos lahat po ng mga kapatid ko kasi OFWs. Ang malaking problema ko po ngayon, nakikipagjowa ang nanay ko na 60 years old sa iba't ibang lahi. Ang mas malupit, pinopost niya pa sa social media ang mga lalaki niya, kaya gusto ko na lang talagang matunaw na parang yelo sa kahihiyan. Tingin ko, pera ang dahilan kung bakit nakikipagrelasyon ang nanay ko sa iba. Dati kasi pinapadalahan siya ng mga kapatid ko. Kaso, grabe siyang gumastos. Umuwi ng probinsya nila tapos kung umasta, akala mo kung sinong mayaman. Nalaman ng mga kapatid ko kaya binawasan ng padala. Hindi na kasing laki gaya ng dati. At para masustain ang pangmayamang lifestyle, ibinaling ang pansin sa AFAM. Naiinggit kasi sa mga pinsan niyang gumanda ang buhay dahil nagka-jowa ng AFAM. Kinukonsinti naman ang kapatid kong 36 years old na, nakaasa pa din sa amin at ng mga kamag-anak niya na naabutan niya ng grasya. Tambalan, nakakalungkot kasi hindi naman gipit sa pera si nanay. Hindi naman siya sinasaktan ng tatay. Senior citizen na din ang tatay pero hanggang ngayon nagtatrabaho pa din. Nakakalungkot lang kasi hindi deserve ng tatay namin na maloko ng harap-harapan. Kinausap pa namin ang tatay namin tungkol dito. Sabi namin, tumigil na sa pagtatrabaho at magretiro na sa probinsya. Ayaw kaming pakinggan. Mas pinaniniwalaan yung mga kasinungalingang sinasabi ni nanay. Kinausap na din ng nanay na mga nakatatanda kong kapatid. Sa halip na makinig, isinumbat ang lahat ng ginawa niya sa mga kapatid ko simula nung ipinanganak sila. Papaano po kaya tambalan? Dahil po ba mga anak lang kami, wala na kaming karapatang itama yung nanay namin. Ano po kaya ang mabuti naming gawin? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Mengay. Mengay, masasabi ko lang, wala nga nagawa yung mga kapatid mo, ano ba magagawa namin? Sino ba naman kami para paniwalaan ng nanay mga mo? chismosa lang naman kaming mga chismosa lang naman kami makikisawsaw sa issue ng pamilya ninyo, di ba? Nung una, akala ko, tegi na si tatay. Kasi para makapag-jowa here, there, and everywhere sa iba't ibang lahi si nanay, akala ko parang wala na kasing asawa, ganyan. Kaya lang, boy pa pala si tatay. Tapos ito naman si tatay, kinukonsente o hinahayaan or nagtatrabaho pa all the more para mabigay yung kagustuhan ni nanay, 'di ba? Ito yung sinasabi natin na meron tayong ambag dito. So si tatay, kahit na sabihin nating victim siya dito, may ambag siya. Ano yung ambag niya? Ang ambag niya, hindi niya tinatali yung asawa niya.
Paano tali ang kailangan? Hindi, depende kung anong... Saan binili? Sa Cartimar? Ay, hindi, depende partner. Kung anong klase. Kung tali ng bike, madami niyan sa Cartimar. Diba? Kung tali ng lubid. Marami niyan sa yan. Kung pang-aso, madami din sa yan. Diba? Kung kadena, yan. hardware din. Ganyan. Alam mo, ang ambag dito, ang ambag ni tatay sa sitwasyon na ito, hindi niya pinipigilan or hinahayaan niya, 'di ba? Kahit victim si tatay dito, hinahayaan niya. Ano ibig sabihin? Hindi siya gumagawa ng iba't ibang mga paraan para matigil si nanay. Feeling lang namin kasi nung sinabihan niyo si tatay anong ginawa, trabaho lang ng trabaho, kinukonsinti yung ginagawa ni nanay, 'di ba? Yung mga ganun. So, maganda yung para sa akin kahit masamang pakinggan pero yung medyo nag-cut na ng mga ibinibigay yung mga kapatid mong OFW para medyo matigil si nanay, para sa akin wais para sana matuto si nanay. 'Di ba? Kaya lang si nanay talaga namang kakaiba yung Gina G. Akala mo 22? Akala mo banat na banat ang lahat na akala mo hindi palaglag ang mga dapat malaglag. May ganyan, 'di ba? Hindi yun. Alam mo yung tanong mo dun sa yung sinabi mong statement dun sa dulo which is hindi ba porke anak lang kami wala nang karapatan na makinig sa amin yung nanay namin? Hindi. Dapat ang mga matatanda matuto po sila din mula sa mga bata. Hindi po porke matatanda na tayo, feeling natin ang dami na nating pinagdaanan, papunta pa lang sila, pabalik na tayo, 'di ba? Hindi naman nila kasalanan papunta pa lang sila at pabalik ka na 'di ba? Hindi porke ganun hindi na tayo makikinig sa mga mas bata sa atin. Hindi na tayo matututo sa mga mas bata sa atin, 'di ba? Dapat matuto pa rin sa mas bata. May mga wisdom yan sila na we can also get from them. Totoo yun mga fresh ideas, yes. diba? Fresh insights. Correct fresh information. Totoo. Na talagang papapakinabangan ng lahat ng tao na iba-iba ang edad. Minsan kailangan din natin talaga makinig sa mga bata. Totoo. Naalala ko lang yung in a way parang culture natin, nating mga Pinoy na para daw, 'di ba, yumaman tayo mag-asawa ka ng afam. Oo, may ganyan tayo Nabasa ko lang naman, kung hindi totoo, hindi totoo. Oo nga. 'Di ba? Oo. Pero tsaka siguro base lang din sa mga kakilala natin na yun ang intensyon. Yung iba, 'di ba? Hindi naman lahat. Oo, hindi naman. Kung one true love ang hanap, di go, 'di ba? Wala naman go, very good kung gano'n, 'di ba? Hindi lahat gano'n. May mga ganyan na katulad ni nanay dito sa kwento na may wagang burnay na ang hanap pera. Yan, 'di ba? Para umasenso, makaluwag-luwag sa buhay, naghahanap ng afam, 'di ba? Para may ahon ang kanyang sarili sa kanyang pangangailangan. Correct. Matinding pangangailangan. Oo, para may angat mula sa kahirapan, mula sa laylayan ng kahirapan. Totoo 'yun. Maganda 'yung sinabi ni partner, totoo 'yun. Lahat tayo may responsibilidad, no. In this case, may tinatawag tayong control function sa mga ginagawa natin sa bahay, sa trabaho, kung saan man ikaw naroroon. So in this case sa bahay, ang control function ng asawa mo, 'di ba, i-monitor yung galaw ng misis or ng misis mo, I don't Mr. think or so. Mrs. mo. I think the control function would be partner itali talaga. I think itali talaga. Hindi na kaya ng monitor hindi lang. Hindi na kaya nung masid lang. Oo, hindi. Partner, ikat ang wifi niyan nang hindi na makapag 'di ba? Kunin ng nyelpang. Nyelpang ipakain sa bunganga. Trot, gano'n. Kunin ng nyelpang. Alam niyo ba yung nyelpang? Cellphone. Oo. Ay, yung nga. Oo. Kunin ng nyelpang, mga inam yung nga, di ba? Kunin ng cellphone. O di naman kaya, kunin ng charger. Pwede. Oo, para hindi ganun. na makapag-chat kung kani-kanino. Trot, Di ba, yung control function ng asawa niya is i-monitor ang galaw. Di ba, pag namomonitor mo kasi yung galaw, di ba, in the process, makakat mo na kaagad yung mga dapat mong ikat. Yan. Di ba, maaaring hindi niya na monitor. Cut mo yung tali na maigi para doon pa para rin maganda yung pagkakabuhol. Correct. Para siguradong kapit na kapit yan. Para walang makakawala. Wala. Taling-tali sa madaling salita. Kasi baka mamaya partner pag hindi na-cut ng maigi yan, partner, baka mamaya yung daliri sa paa makapag-type pa. Nakakabilib naman si Mudra. Alam mo naman, pag gusto may paraan, kung gusto makachat sa afam. Hindi ibang cut yung sinasabi mo. Hindi ba? Ano bang cut? Ikakat mo na yung habit na nabubuo sa kanya. Yung kalandian ni Mudra, kaya yung kakatihan. Correct, pag nakita ko mo na agad na itong asawa ko, teka,
nag-iba ng ayos ng buhok ngayon. Ay, Nagpapabangot, nagpapaganda, tapos Alam lagi may na. kaharap sa video. Ay, nako. Diba? Lagi may ka-video call. Ay, nako. Yun pa lang, makita mo na kaagad, makokontrol mo na kaagad mapuputol mo na kaagad. Kaya lang ito si Pudra, hinayaan. Diba? Yun yung ambag niya eh. Correct. Pa-victim. Yan. Oo, diba? Hindi sa namin kinakampihan si Pudra kasi dapat naman kampihan si Pudra. Kaya lang, Oo. diba, inalaw eh. Totoo. Oo. Kailan natin na-mention yung yung snowball effect? Yun yung sinasabi natin 'di ba? Either good or bad yung effect noon nung snowball. So nung pa lang, Nung maliit pa lang yung ball. yung snow pero gaano pa lang Gapalad. Gapalad pa lang. Ngayon gabahay na. Correct. Mahirap na Mahirap siya. na tibagin. Oo. 'Di ba nung tinamaan kayo nung snowball na yon, nung gumulong sa inyo, 'di ba kayong magkakapamilya, nahihirapan na kasi ang laki na niya. Na sana nung una pa lamang, Nung 'di maliit ba? pa lang siya. Hindi nyo na hinayaang lumaki at rumolyo ng rumolyo, umikot ng umikot o gumulang ng gumulong yung snow. Diba? So ganun pa lang, dapat umpisa pa lang, pag nakita nyo na kung sino man nade-develop ang hindi magandang habit sa pamilya. Yan. Diba? Putulin na nyo kaagad. Huwag Nang hayaan. maigi yung tali para Yan. matali na maigi. Yun, diba? Iba. Iba! Iba ba? Ibang okay. tali. Doon pa rin ako sa, itali mo si nanay para hindi na siya makalabas. Grabe naman yung mga ganyan, may mga ganyan pa talagang eksena. Nakakalungkot din, sa totoo lang, 'di ba? Parang kung iisipin natin, 'di ba, natatawa-tawa tayo sa si nanay, ang lande, tanda-tanda na, hangarot-harot. Pero kung talagang himay mo yung kwento, seryoso to naman, kawawa talaga si tatay. Totoo. Kawawa din itong nag-message sa atin kasi cargo din niya to, kung papaano. Di ba sabi nga ni Mengay, lantarang panluloko na siya. Parang si tatay nagbubulag-bulagan na lang, naniniwala sa kasinungalingan ng kanyang mudra. 'Di ba? Malalim talaga. Since nandyan na yan, 'di ba? Hindi niyo man mababasag yung snowball, 'di ba? Ang pwede niyong gawin ay unti-untiin. Oo, ano ba yung problema, 'di ba? Ang problema masyadong maluho si nanay at naghahanap siya ng mga pagkukunan. Ngayon, ang pigilan nyo, yung kung saan kukunin, di ba? Saan niya kinukuha yung pera? Sa mga AFAM. Ayun na nga. Di ba? Putulin yun. Paano puputulin? Kayo ang magbigay. Titigil yan. Sabi diba? nila yung AFAM na nga lang. Balik ko na to kay AFAM. Hindi kasi, technically, kaya siya nagpunta kay AFAM kasi diba? pinutol. Diba? Hindi, pero kasi kapag gano'n, meron din kasing maling kaugalian si nanay di ba? Kung umuwi sa probinsya, kung umasta, kala mo mayaman. Di ba kaya naman nila pinutol? Hindi naman nila pinutol ng dahil sa gusto lang nilang putulin. Gusto lang din nilang turuan si nanay ng leksyon. Kaya, I don't think ibabalik nila yung sustento, partner. Ganito. Kasi pinang-loan na nila ng kotse. Feeling ko. Pinasalanan ng bahay. Pinabayad na sa nakasang ng bahay. Correct. Oo, feeling ko. Wala diba na. si Mudra Kels? Matindi na bisyo. Oo. Feeling ko hindi mababalik ng mga anak eh. Para lang makat yung problem dun sa AFAM. Dalawa kasing problema ni nanay eh. Isa-isa muna tayo. Kaya nga. Ikat mo yung problema sa AFAM. Ngayon, kapag nasa inyo na yung attention ni Mommy, that's the time na gradually ko-control nyo na siya. Ayan. Di ba na parang, Mommy, bibigyan namin yung kapritsyo mo, kung ano yung gusto mong bilhin. Pero ito lang muna. Hanggang dito lang. Yes. Ganon. Kung gusto mong uwi ng probinsya, ito lang, isang box lang ng balikbayan box, yung dadalhin mo at hindi 10. Pero magbibigay ka pa rin. At least controlled. Pero naka-gold ka. So tingin pa nila, kahit isa lang ang balikbayan box mo, di ba? Yayamanin ka pa din. Ganon. Tapos naka-duster ka, bibili ka ng magandang duster pag Oo, uwi. ganyan. Diba? Tapos may pampaparlor, kailangan bagong kulay ang buhok. Oo, nakakulot. Ganon. Iko-condition niyo yung isip ni Mudra Kels ng ganon para hindi nawala sa kanya yung gusto niyang gawin. Oo. Kasi feeling ko masaya siya sa ganon eh. Yun nga. Sumobra lang. In fair, baka naman, in fairness to nanay, di ba, para intindihin din natin siya, masaya siya dun sa ginagawa niya. Oo, pero hindi lang controlled. Oo, yun. Yun yung kailangan lang talagang i-control. Yes. Na hindi porke kayang bilhin, ibibilihin. Tama. Hindi porke may anak na OFW, hihingi ng 100% na kita. Diba? Yung mga ganun. Correct. O at least solved na ngayon yung issue nyo sa AFAM. Ngayon, mariregulate na yung problema kasi kayo-kayo na lang. Yung habit na lang ni Mommy, yung iko-control ninyo. Ang problema dyan, nagustuhan na ni Mother ang mga AFAM. Oo, na-in-love na. Yun yung isa pang issue dyan, friend. Na-in-love na hindi na lang pera. Siraan nyo doon sa AFAM. Yung nanay ko may timasingit niyan. Yung nanay ko matakaw yan. Nanguubos yan ng ulam, maski ulam ng kapitbahay.
Nakakaloka. Alam mo, dito mo talaga maiisip na ang bawat family unit may kanya-kanya talagang issue. Oo naman. 'Di ba? oo Kaya naman. nga yung issue na ito ay napunta sa kanila kasi mas kaya ng pamilya nila. Oo. 'Di ba? Parang gano'n at hindi napunta sa iba kasi baka talagang naitali na talaga yung nanay kung sa iba napunta, 'di ba? Kasi kung makikita mo sa pamilyang ito, partner, no, ini-extend yung kanilang pasensya at pag-unawa eh. Kaya siguro itong problema ng kakatihan ni mother sa sa pera at sa AFAM, Oo. sa kanila napunta yung problemang ito. So in other words, kaya ito. Kaya ito ng nyo pamilya yan. nyo. Oo. Nagawa, kahit nga masakit, nagawa ng family na medyo mag-cut ng financial support eh. Totoo. 'Di ba? Masakit yun for sure. Yung hindi na ako magpapadala ko pero yung sapat na lang. Kahit alam nilang kaya pa nila magbigay. Pero nakayanan nilang gawin. So kaya nyo rin tong solusyonan. Totoo yan. Oo. Wag na lang hayaang sumama yung loob kay mami kasi lalong hindi makakatulong. Basta kailangan i-control yung habit ni mami. Kasi ang habit naman niya naglulustay ng pera eh. Yan. Diba? Ngayon naging worse lang kasi humanap pa siya ng AFAM para mabigyan ng supply. Diba yung pangangailangan niya. Lalong lumaki yung problema. Naalala ko lang may kaibigan ako ganyan yung parang same problem pero hindi as habit of spending. Ano yung habit ni nanay? Yung tatay naman magiinom yung tatay. Manginginom yung tatay. So yun yung problema ng mga anak. Paano natin pipigilan yung tatay natin na sa ganyang klase ng bisyo? Nakikita naman natin nag-e-enjoy siya na umiinom. At gusto naman din natin siya maging masaya. Oo, na parang makita mo energetic kung kailan umiinom. Tapos pag walang alak sa tahimik na. Lumulungkot ang buhay. Pero pag nakita mong umiinom talagang siya, bida ng bida ng inuman. Makita mo lahat ng punchline ng joke ginagawa niya. So makita mo talagang masaya siya. Kaya lang sabi ng mga anak, wag nating hayaan na ganyan. I-control natin. Ang ginawa nila, kinutsaba yung doktor. Kinausap yung doktor. Magpa-check up ka. So sinabi ng doktor. Ewan ko kung ethical ito para sa mga doctors, pero yun yung ginawa ng pamilya. Di baka din naman may kinuntsaba doktor. Hindi tayo sure kung doktor din talaga. Mali natin, hindi rin natin alam. Actingan lang talaga ang lahat. Ang point is, internal diba? Arrangement. Nagkaroon ng internal arrangement na sabihin niyo po sa tatay ko na mataas ang sugar niya, na hindi siya pwede mag-inom kasi yung liver niya mataba na or namamagana. Correct. O di naman kaya, sabihin niyo po sa tatay ko na yung liver po niya, gakuko na lang po ang laki. Ang liit-liit na po. Ganyan. Since napakinggan nung tatay na doktor na yung nagsabi, syempre na naniniwala, doktor na yung nagsabi eh. So sabi niya, sige, hindi na ako inom. Konti na lang, occasional na lang. At occasional social drinker na lang ako. Ganyan. At kung inom ako, isang bote na lang. Diba? So nakontrol nila. So ibig sabihin, yung problema na yun, napunta sa pamilya ng kaibigan mo kasi alam nila na masosolusyon na nila in their level. Yes. So dito din, kami naman, pampagulo lang. Oo. Mas mapag-uusapan ninyong pamilya kung paano ninyo mareresolve yung issue na yan kay nanay. Tama. 'Di ba? Mas may paraan kayo eh. Mas may paraan ng pagtali sa nanay. Babalik pa rin doon. Hindi. Ay, di ba? Pag-cut ng pag-cut ng ties doon sa mga AFAM, pag-cut ng internet, di ba? Pwede din. Pag-cut ng lahat ng bigyan mga mo ng pwedeng pangit na cellphone. Correct, di ba? Yung analog, yung di ba kaka-video call. Yung mga ganun. So, masosolusyonan ng family niyo yan kasi mas kilala niyo naman yung pamilya ninyo. Totoo yun. But thank you for sharing with us at sana naman ma-resolve na yan para hindi naman kawawa si tatay. Okay, boom niyo yan. Correct. Alam niyo, ikaliligayan ng nanay niyo. Oo. Diba? So, ibigay niyo pero hindi madidevelop yung habit ng overspending. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!